So we are talking about Japan, smaller wires. Smaller wires. Hey guys, welcome back to my channel. This is M, and in today's video, we are talking about Japan Home Center products. These are the 7 items that you can get from Japan Home Center and how I use them to organize. If you like these kinds of videos, please let us know in the comments down below so I can make more videos like this. Click the subscribe button and turn on the notification bell so you'll always be updated if I upload new videos. Alright, so pumunta kami sa Japan Home Center and found a couple of items na pwede natin gamitin to organize sa bahay natin. And there are also items na nakita namin na magagamit natin sa ibang mga life hacks na pwede nating magamit sa pang-araw-araw nating pamumuhay. So let's start. The first item, which I will show you here, is a glass canister. So, para siyang, lalagyan lang siya na glass na marami kang pwedeng paggamitan. One way to use it is by putting your accessories like mga jewelries nyo, ganyan, watch, earrings, necklace, and then mga singsing. So, pwede nyo siyang gamitin, lalagyan nun para hindi nyo mami-misplace yung mga ganong maliliit na items. Another way to use it as well is by putting your smaller wires. Like, mga maliliit nyo na charger, mga cable wires na maliliit lang, pwede nyo rin siyang gamitin doon. And then, of course, you can use it also dun sa mga small change. Small change ba yun? Tawag dun, change? Loose change. Pwede nyo rin siyang gamitin para sa loose change nyo. Mga coins, ganyan. Para hindi nyo siya kung saan-saan na lang ipapatong or sa counter nyo lang ipapatong, diba? At least ang ganda pa ng lalagyan nyo. Mukha kang social, diba? Second item is yung wooden clothespin clip. Basta yung sipit na wooden na ginagamit sa damit. Nerd! So, yun, marami ring uses doon. Of course, pwede nyo siyang gamitin para isarado yung mga chips, ganyan, or anything. Nyari, yung mga anak nyo, syempre, katakawan, hindi nila naubos yung mga chips nila or snack nila. Pwede nyo gamitin yun to close it para hindi siya kukunat, ganyan. And then, another hack that I use it for is dun sa laundry basket namin. So, para mas madali sa akin to segregate yung mga maliliit na clothes or maliliit na items like underwear or socks, ganyan, ang ginagawa ko, yung mesh bag ko, kiniklip ko siya using that wooden clip. Kiniklip ko siya sa side ng laundry basket namin para kapag nagtanggal ng socks, diretso na doon. Hindi na kailangang hanapin pa kasi usually yun yung madalas nawawala. So, that's another tip for you. And then, another hack that I use it for is yung sa headset. So, aside, di ba, pinakita ko sa inyo in my previous video that I use a hair clip to contain my headset. This is another trick as well. You can use clothespin, yung sipit na para iikot nyo doon yung headset and then hindi na siya madaling matatanggal. Next item is a hot pot mitten. Yung mga pot holder na ginagamit natin, ito parang silicone rubberized material siya. Ginamit ko to clean my makeup brushes. So, sobrang effective siya kasi since meron siyang mga parang linya-linya. So, kapag brinush mo yung brush mo, kapag nilinis mo doon yung brush, you're sure na masascrub talaga siya ng maayos. Next item is yung parang sabitan ng kung ano man. So, ginamit ko siya to hang yung mga hand towel. So, ang ginawa ko, kasi parang may hanger din siya para madali mo siyang masabit. Nilagay ko siya sa tabi or sa gilid ng pantry area namin. And then, nandun na yung hand towel. So, mas madali siyang i-access.
Next is yung parang container, para siyang basket na merong mga dividers. What I did with that is nilagay ko doon yung mga cleaning products and cleaning tools ko para easier to access siya. So, ang mangyayari is whenever I go from one room to another, mas madali kasi yun lang yung bibit-bitin ko. I don't need to bring anything else and maganda is naka-contain lang siya sa isang lugar, diba? So, mas magiging easier for me to clean whatever surface or kung anumang area yung lilinisin ko kasi nandun na siya lahat sa isang lalagyan. Last item is yung baskets na medyo pahaba siya. Usually, ginagamit yan sa mga drawers but I used it for my shoes. So, ang ginawa ko, dahil nga meron akong mga flat shoes lang, ang ginawa ko is tinayo ko siya doon para hindi siya patong-patong. Kasi as you can see, yung dating organization ng shoe cabinet ko, which is not really organized, is nakapatong-patong lang yung mga flats ko sa isa't isa. So, ang gulo niya, 'di ba? Tapos, ang dumi pa kasi napupunta doon yung mga dumi ng shoes. So, ang ginawa ko is tinayo ko siya para mas magamit ko yung vertical space nung shoe cabinet. So, sobrang na-utilize ko yung area na yon. Instead na pagpatong-patungin ko lang, tas ang laki pa rin ng space na makikita mo vertically. Ngayon, sobrang utilized na siya. Gamit na siya. And then, another one that I got is itong parang portable shelf siya na pwede mong ilagay sa kahit anong surface. And ang maganda dito, since medyo mataas nga yung shelf ko sa shoe cabinet, is pwede ko siya dong ilagay and magiging dalawang layer na yung isang shelf na yon, diba? So, naka-utilize ako ng vertical space as well. Last item is the foldable basket. And tong foldable basket na to, ginamit ko siya sa room ni Francine. Actually, siya na nga yung nag-organize. Nilagay niya doon yung reading materials niya beside her reading nook. So, ang ginawa niya is doon sa area niya where she usually hangs out, nilagay niya doon yung madalas niyang mga binabasa and then yung salamin niya para it's easier for her to access. Ibes! Oh my god, it's fake Ibes. These are the 7 items that you can get from Japan Home Center and some ideas on how you can use it in organizing your home. I hope you learned something and I hope na nagustuhan nyo talaga tong video na to. If you have other suggestions or meron kayong mga other hacks na ginagawa sa mga items in Japan Home Center, please comment down below. We would love to know kung ano yung mga suggestions nyo. Please share, like, and subscribe. Take care and keep in mind that there is always something to be grateful for. Thank you for watching. Bye! Appeal!